Generation third mga yoy ha. Dala tricycle. Kasi kita wala mga yoy. Matinakan. So pinanan kinaiyar kila sa tricycle ta dala kana mapunta ka. Paano kita wala mga yoy? Ini kita wala sa Saran ni Gading Ligaw City. Mana, tama trip kita di. Tangan ni makadur discount. Siyempre kaya kita kuan, kaya kita teknik na inangal. Mga pinagbabawal na teknik ano ngayon pag nagatawad. Wala kan masabi mo tabi Mayora. Peto kita mana mga sa Saran ta. Manawat-tawad kita mga gugulayan. Kaya, mana kina ukay na naman. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Mana yung mga ikan itsura na yung Saran ng Ligaw. Pag na mo turista no. Ato si Mayora na mo muna. Di man pwedeng burbayan kan si Mayora. Tama nakal kang kwarta ni Andara. Dapat takal badig. Alis lista kay Mayora. Nakal dapat kita rin. Nakal ang kwarta ni Ring Dara kaya dapat matakal bodyguard. At yung duga ko ng sarkan, hindi ka ba nga ma? Sandi ka ba? Ako na ni Mayora? Kaya na kaya, pasala-sala kaya ka boy. Singkamas kan pula. Ano pa kang kain ni Mayora? Mati na ka. Ada yang dicuran ni kan Saran ni sa Ligaw. Kaya ko sa tangang ilay din. Iba ta sa vlog. Wala mo din sinilas mga yoy. Ako na mga kita. Grabe pa kan ko na. Grabe pang ko-compute ni Mayora kaya. Galawgaw na si Mayora. May katsara ang batas. Ah, so yun. Baka kain na yan. Ikutsara ka mong lubot yan naman. Amang sad-sad mga yoy. Hi, hello po. Shout out. Shout out sa mga nakain. Sa ball bearing Baso, styro ka po yan sabi. Okay mga yoy, matik na ka day, pansit na kan. Tapos na ha? Mag-umuwi na tulos kita? Hindi mati malan. Ay, pero well tabi. Kapalan. Matik. Shout out. Oh, yun na. Shout out mga sasaran ni dia. Matik ka. Kal, tara kan, bisa ko. Ay, suko. Ang kalipaning rans eh. May pansit yun. This is it, pansit. Matik na ka. Siyempre patapos magka-pansit kita mga yun. Matik na. Swerte ka na. Kaya taraw. Ano mga Sara. Bagi pa mo po. Okay mga yun, kaya katalikat niyang magatel, karning butakal, nakalian eh. Pwede pagpilihan. Kaya pasublet tabi akong kutsarang lubot eh, kaya nang imbodo. Sabi, takadan sana. Maagang tanghali, ano naman ba naman? National rice. Ini Francisco. Motivational rice. Ini kita anak mga yoy sa Saran ni Garing Ligaw di Francisco. Ana, sa mupa sa nagani mga yoy tanang taso sa baw. Ila may bebe. So yan naman, sa bulang-bulang mga yoy, matik na ka. Amo ka na pwede ka partner sa moy. Uno ka dumi hala. Solid na yan. Pero baral-bala na rin, uno iba pa ka mo, may na. Parang ko na rin tipad may bugbog. Bek. Isa nagluto ng bula-bula. Lang si Ram.
Hindi sa San Francisco mga yun. Salamat po, ma'am. Si Ram. Sabi si Mayora, sa kwarta. Plenty of banda. Ayun yun. Kapit na kalma kayo. Hindi ka na marakap. Kapit kita. Hindi sana magpalintuan yung tricycle mga yoy. Bakit na? May man. Di sibot. Grabe ito karga mga busog pa. Nakating duruwang ng mga kaya hindi na nakaas ba? What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game ay isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa dragon ba o sa tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.